Magandang araw sa aking mga kapwa Taguigeño. Ito po ang Taguig Report para sa linggo ng April 30 to May 6. Para sa pinakabagong datos patungkol ho sa COVID, ito ho si Julia Pascua ng Taguig Trend. Maraming salamat, Mayor Lino. Ako si Julia Pascua mula sa Taguig Resource for Extensive and Numeric Data at narito ang pinakabagong ulat ng COVID-19 cases sa ating lungsod para sa linggong ito. Ang lungsod ng Taguig ay nakapagtala ng 3 karagdagang mga kaso ngayong araw. 15 ang bilang ng ating active cases na naberipika ng ating pamahalaang lungsod at ito ay katumbas ng 0.02% ng kabuuang bilang ng mga kumpirmadong kaso. Sa kabilang banda, 99.22% sa ating mga kaso ay gumaling na at 0.76% naman ang porsyento ng mga nasawi. Sa linggong ito, ang Taguig ay nakapagtala ng 33 mga kaso. 3 o 9% sa mga ito ay naitala ngayong araw. Ang National Capital Region naman ay nakapagtala ng 1,678 na mga cases ngayong linggo. Para sa testing, sa kabuuan, tayo ay nakapagsagawa ng 260,635 PCR tests, nakatumbas ng 26,425 PCR tests kada 100,000 tao. Sa linggong ito, 557 na libreng PCR test ang ating naisagawa sa iba't ibang testing facilities sa lungsod ng Taguig. Ito ay katumbas ng 57 PCR tests per 100,000 population. Narito ang pagbangga sa mga test na isagawa at mga kasong naitala ngayong linggo. Para sa mga test na naisagawa, maaaring may mga resulta na hindi pa naitatala. Para naman sa mga kasong naitala, maaaring sila ay nagpa-test sa mga private labs o mga ospital sa labas ng lungsod. Para sa mga nagpa-test sa Taguig, sila ay dumadaan pa sa isang verification process ng ating mga data managers upang mapatunayan na sila ay tunay na residente ng ating lungsod. Sa 447 active cases ng NCR ngayong araw, 15 lamang ang mula sa Taguig. May kitang patuloy ng bumababa ang bilang ng mga kaso sa lahat ng lungsod sa NCR. Ngayong linggo, ang average ng bilang ng mga aktibong kaso sa buong NCR ay 434 at 18 naman sa Taguig. Ang Taguig ay may 2 active cases per 100,000 population kumpara sa 4 ng National Capital Region. May kita rin ang Taguig ay kabilang sa may pinakamababang bilang ng mga aktibong kaso kada 100,000 populasyon. Dito makikita ang kalagayan ng COVID sa iba't ibang lungsod at probinsya sa Pilipinas. Dito naman ang kalagayan ng COVID sa ibang mga bansa, kasama ang bilang ng kanilang aktibong kaso kada 100,000 populasyon, porsyento ng mga aktibong kaso, attack rate, recovery rate, at case fatality rate. Ang case fatality rate ng lungsod ng Taguig ay nananatiling mababa sa 0.76% kumpara sa 1.54% ng National Capital Region. Muli, ang lungsod ng Taguig ay kabilang sa may pinakamababang case fatality rate sa buong Metro Manila. Sa kada 100,000 populasyon, ang bilang ng mga nasawing kaso sa lungsod ng Taguig ay 52, na lubos na mas mababa sa 111 ng NCR. Nananatili rin tayong may pinakamababang bilang ng mga nasawing kaso kada 100,000 populasyon sa buong rehiyon. Sa araw na ito, sa ating 15 aktibong kaso, ang karamihan sa kanila ay may edad 18 to 59 years old. Pinag-iingat din natin ang mga may edad 45 to 59 years old o ang tinatawag na older adults, pati na rin ang ating senior citizens o may edad 60 pataas, sapagkat sila ang bumubuo sa karamihan ng ating case fatalities. Sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID, naninigurado ang lungsod ng Taguig na tayo ay may dedikadong quarantine facilities at local hospital na tutugon sa pangangailangan ng ating mga kaso. Sa ating lokal na ospital o ang Taguig Pateros District Hospital, walang admitted na kumpirmadong kaso ngayong araw. Sa layuning panatiliin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Taguigeño, nananatiling agresibo ang pamahalaang lungsod ng Taguig sa pag-implementa ng mga programa panlaban sa pandemya. At yan ang pinakabagong datos ng COVID-19 cases sa ating lungsod ngayong linggo. Manatiling sumusunod sa mga health protocols upang tuluyang mapababa ang bilang ng mga kaso at siguraduhin up-to-date ang inyong vaccination status. Muli, maraming salamat. Maraming salamat, Julia. Para naman sa pinakabagong datos at pag-uulat patungkol sa ating pagbabakuna,
Ito po si Doktora J.Lo de Guzman, ang head ng National Immunization Program, ang coordinator po dito ho sa lungsod ng Taguig. Doktora J.Lo. Maraming salamat po, Mayor Lino. Patuloy ang ginagawa nating safe, fast at accessible vaccination dito sa ating lungsod. Sa ating pinakahuling datos, ang Taguig ay nakapagtala na ng 1,865,056 na doses ng COVID-19 vaccines. 812,088 mula rito ay fully vaccinated na. Sa bilang na ito, mayroon ng 231,020 na nakatanggap na ng kanilang booster dose. Para sa ating mga senior citizen, meron na po tayong 60,746 na fully vaccinated na. Sa ating pediatric population naman, 69,982 na ang naitalang fully vaccinated na mula sa age group na 12 to 17 years old at 25,571 naman ang kabilang sa 5 to 11 years old. Patuloy pa rin ang pag-arangkada ng ating home vaccination team na may sumatotal na 665 na doses ng naibigay, 401 dito ay fully vaccinated na at 106 naman po dito ay nakatanggap na ng kanilang booster dose. Lubos pong hinihikayat lahat ng Taguigeño na makapagpabakuna na at kung kayo naman po ay fully vaccinated na, marapat lamang na magpa-booster shot 3 buwan matapos ang inyong second dose at kung kayo naman po ay nakatanggap ng bakunang Janssen, kayo ay maaaring magpa-booster matapos ng 2 buwan. Kayo po ay aming inaapisuhan na maging mapagmatsyag sa anunsyo at mga alituntunin at pamantayan sa pagtanggap ng inyong second booster dose. Sa kasalukuyan, ang mga kategoryang nasa immunocompromised conditions pa lamang ang pinapayagang makakuha ng second booster, kalakip ang mahalagang dokumento gaya ng medical certificate mula sa kanilang attending doctor. Ang ating standalone Taguig Vaccination Information and Training Center sa Lakeshore Complex, Samsung Hall sa 6th floor ng SM Aura Premier, Venice Grand Canal Mall sa McKinley, at Bonifacio High Street sa Lane P, East High Street sa Barangay Fort Bonifacio ay patuloy pa rin ang operasyon upang magbigay ng proteksyon ng bakuna. Ang ating vaccination microsite sa pamamagitan ng ating 31 health centers ay may schedules rin ng COVID-19 vaccination rollout sa ating adhikaing mapalapit at mapabilis sa inyo ang access ng pagbabakuna. Huwag na huwag ding kakalimutan tangkilikin ang ating routine immunization program para sa mga bata mula ng kanilang kapanganakan gaya ng Hepa B at birth at BCG at mga mahalagang bakuna mula edad na 6 na linggo hanggang sa 11 taong gulang upang maiwasan ang mga vaccine-preventable diseases gaya ng polio at tigdas. Paigtingin natin ang proteksyon ng ating mga anak, lalo na sa mga mas nakakabatang edad sapagkat ang mga edad na ito ay nasa vulnerabong sektor, lalo na't sila ay wala pang bakuna against COVID-19. Tandaan po, kayo man ay fully vaccinated na o nakatanggap na ng booster dose, numero uno pa rin ang tamang pagsusuot ng face mask, paghuhugas ng kamay, at wastong social at physical distancing, lalo na po kung kayo ay mag-uwi sa matataong lugar. Muli ako po si Dr. J.Lo de Guzman ng Taguig's National Immunization Program na nagsasabing sa ating bayanihan at pamamahala na may pag-ibig, thinking big and dreaming big is not impossible because in everything we do it together. Let's continue to heal and celebrate life as one. Maraming salamat po. Maraming salamat, Dr. J.Lo. Meron din ho tayong espesyal na ulat patungkol ho sa mga karagdagan ho natin, mga bago ho nating mga pasilidad para sa kabataang Taguigeño. Kahit ho nung panahon ng pandemya, halos 2 taon, patuloy ho yung ating build para mapaganda lalo ang mga eskwelahan sa lungsod ng Taguig. Habang tayo ho ay naghahanda para sa full face-to-face operations ng ating mga eskwelahan, makikita rin ho ng ating mga minamahal na estudyante at ating mga magulang na marami ho tayong mga bagong mga buildings at facilities para lalong mapaganda at mapabuti ang pag-aaral ng ating mga anak. Ang ilan dito ay binuksan ho natin itong linggong to. Panoorin niyo ho to. Sa patuloy na pagsulong ng Taguig sa pag-unlad ng edukasyon sa lungsod, tuloy-tuloy din ang Build program kahit tayo ay nasa gitna ng pandemya. Nakatuon ang Taguig City na itaguyod ang edukasyon sa pamamagitan ng pagpapatuloy ng mga proyektong pang-imprastruktura. Alinsunod dito,
7 bagong gusali ng paaralan ang binuksan sa lungsod upang magbigay ng mas maraming espasyo para sa mga mag-aaral na makakatulong sa pag-aaral at paghahasa sa kanilang mga kasanayan at kaalaman. Ang mga bagong gusaling ito ng paaralan ay upang mahikayat ang mga estudyante na dumalo sa mga face-to-face classes at mag-enjoy sa paaralan nang hindi nakokompromiso ang kanilang kaligtasan. Bilang panimula, binuksan ng Taguig City ang 3 bagong multi-storey school buildings ng Siriaco P. Tingya Elementary School sa Barangay Hagonoy, Ricardo P. Cruz Senior Elementary School sa Barangay Bagong Lower Bikutan, at Taguig Science High School sa Barangay San Miguel noong May 4, Miyerkules. Ang 7 palapag na gusali ng paaralan sa CP Tingya Elementary School ay may mga naka-air condition na silid-aralan na may kasangkapan sa first at second floor. Congratulations po dito po sa inauguration turnover ceremony ng CP Tingya Elementary School. 7 palapag na may elevator only in Taguig. Oh, alam niyo po, tayo po ay sa buong Pilipinas, ang Taguig po ay kinikilala pagdating sa larangan ng edukasyon sapagkat tayo lang po ang may gantong programa sa Taguig. Dito libre lahat, mula kinder hanggang kolehiyo, may uniforme, may gamit, at may allowance pa. Oh, talaga hong may sapatos, oh, kumpleto, talaga hong halos lahat, wala nang kailangan pa ang mga magulang. Basta mag-aaral na lang ang mga anak po nila. Miski nga tapos na ng kolehiyo mo, may gusto mo mag-masteral, mag-doctorate, mag-board exam, bar exam, libre pa rin yan, only in Taguig. So kami po ay blessed, totoo pong pinagpala at naniniwala kami kung paano pong pinanindigan ng City of Taguig ang priority ng sa education. Ganun din po kami, dapat kaming sumuporta kasi kami mismo ang nasa departamento. Kung ano pong vision na meron kami, nakatutuwa po sapagkat ang ating butihing mayor, ang council ay lagi pong nakasuporta. Kami po ang magpapatunay at kami po ang saksi na sa Taguig po ay libre lahat. Ang bagong 7 palapag na gusali ng paaralan sa RP Cruz Senior Elementary School ay magkakaroon din ng mga naka-air condition na silid-aralan, opisina at elevator. Ricardo P. Cruz Senior Elementary School ay ang napakaswerteng school sa buong Taguig City and Pateros. Bakit? Sapagkat kami yung nauna na nagkaroon ng 7-story building.
na kung saan ang 7-story building ay papakinabangan ng 5,347 learners. At alam ko dito sa building na ito, tamang-tama yung panalangin kanina, talagang iniisa-isa ko kung anong binabanggit, na itong building na ito ang magiging daan para ma-develop ang skills, magkaroon ng isang mabuting mamamayan, magiging katuwang ng ating mga future leaders para pagandahin at paunlarin ang Taguig. Ang bagong 4-story school building naman sa Taguig Science High School ay nagtatampok ng 8 maluluwag na silid-aralan at isang roof deck. Our steps ahead for the next school year. The strong partnership of DepEd with our local government always strikes a responsive chord, so spontaneous and overflowing. Magbubukas din ang lungsod ng 4 na iba pang gusali ng paaralan. Ang 4-story school building na may basketball court ng Tanyag Elementary School sa Barangay Tanyag. Four-story school building na may covered court ng Kapitan Jose Cardones Memorial Elementary School sa Barangay South Signal. Welcome po kayo sa napaka-momentous na occasion. Talagang nakakagulat na ito po ang produkto ng hard work ng ating mga opisyales di gobyerno. Napakapalad po natin sapagkat meron po tayong bagong gusali na ngayon po ay ginagamit po ng ating junior high school. Ayan. Ngayon po ay umaapaw ating kagalakan sapagkat ho, natupad na po ating pangarap na magkaroon po tayong junior high school. Kaya po ngayong umaga po, kami po yung nangangako, ito po yung aming pangangalagaan, aming pong mamahalin, at aming pong paglilingkuran po. At ang 4-story school building na may roof deck sa Gat Andres Bonifacio Elementary School sa Barangay Fort Bonifacio noong May 5, Huwebes.
So napakapalad po namin, napakaswerte po namin dito sa Gat Andres Bonifacio Elementary School dahil naging bahagi po kami ng lungsod ng Taguig sa pagbibigay serbisyo sa mag-aaral po ng ating paaralan. Sa pamamagitan ng mga programang ito, ipinakita ng pamahalang lungsod ng Taguig ang kanilang plano at paghahanda sa edukasyon na nakaayon sa new normal setup. Hindi rin magsasawa sa paghatid ng serbisyo dahil mas marami pang imprastruktura ang inaasahang magbubukas at magbibigay sa mga kabataang Taguigeño ng mas komportable, ligtas at dekalidad na edukasyon. Maraming salamat. Marami pa ho tayong mga school buildings, 7-story buildings, mga gymnasiums na bubuksan sa mga susunod na linggo. At patuloy ho ang massive investment ng lungsod ng Taguig sa ating mga eskwelahan. Patuloy ho na mangunguna ang lungsod ng Taguig, hindi lang ho sa accessibility ng edukasyon, kundi sa kalidad ng edukasyon para sa ating mga anak. Itong linggong to, meron din ho tayong mga binuksang bagong health center. Alam niyo naman ho, ang kalusugan ay napakahalaga sa ating administrasyon. At habang inayos ni Ate Lani ang problema ho natin sa edukasyon at patuloy natin itong pinapaganda, tinututukan naman ho natin yung mga kailangan ho natin para sa kalusugan. Patuloy ho natin ine-expand ang ating mga health centers, nagdadagdag ng super health center. Iniulat na ho natin na bukod sa TPDH expansion, yung bagong wing ng TPDH, patuloy ho natin na pinapagawa yung Taguig General Hospital na inaasahan natin sa taong to magbubukas na rin ho. Ngayong linggong to ay binuksan ho natin yung dalawang bagong health center. Ito ho ay sa Ligid Tipas at sa Lower Bikutan. Panoorin niyo ho to. Dagdag pa rito, bukod sa mga gusali na ipinatayo sa mga paaralan ng lungsod, nagbukas din ang lokal na pamahalaan ng health center sa Lower Bikutan na magbibigay serbisyong medikal para sa mga residente. Pagkakataong pong ito, sa ganda at laki po nitong health center na ito, mas marami na po kaming mapapagsilbihang mga pasyente at magiging komportable na po sila, pati po yung ang aming mga staff. Ngayon po, pinapangako po namin na pagbubutihan po namin ang aming serbisyo at pangangalagaan po namin itong building na ito. Maraming marami pong salamat. Bukod pa rito, nakapagpatayo rin ng Ligid Tipas Multipurpose Building, isang 3-story super health center with roof deck. Kumpleto sa pasilidad mula sa laboratorio hanggang consultation room na naglalayong maghatid ng serbisyong pangkalusugan. Bukod ho sa dalawang health center ho na to na bago, meron pa ho tayong bubuksan na dalawa pa hong health center. Yung isa ho sa Central Signal, yung isa naman ho sa Ibayo Tipas. Bukod ho dyan, marami ho sa mga community centers na 3 to 5 stories na pinapagawa ho natin ay magkakaroon ng health centers at mga clinics. Abangan niyo po yan. Bukod ho sa ating pag-launch ng mga bagong infrastruktura itong linggong to, nagkaroon din ho tayo ng graduation ng Taguig Manpower Training Center. Panoorin niyo ho to. Matagumpay na naisagawa ang 13th commencement exercises ng Taguig Manpower Training Center na dinaluhan ng 600 na mga nagsipagtapos. Simula nang ito ay itatag,
Patuloy ang ginagawang pagtupad ng TMTC sa misyon nitong matulungan ang mga manggagawang Taguigeño na maging globally competitive sa pagtuturo ng iba't ibang courses ng libre. Kasama rito ang mga sumusunod na programa: automotive, electrical installation maintenance, housekeeping, caregiving, massage, bartending, barista, call center, cosmetology, and HRs. TMTC is Taguig Manpower Training Center. Ito yung eskwelahan ng skills na kung saan katuwang natin ang TESDA. Nabuo ang TMTC ng panahon ni Congresswoman Lino Cayetano. Napalawak natin ito, napadami natin ang ating mga livelihood, napadami natin ang ating mga skills courses. So, sa pamamagitan ng ating mga namumuno sa pamahalaang lungsod ng Taguig, ang Taguig Manpower Training Center ay maraming natulungan. Ang pag-unlad ng isang Taguigeño ay pag-unlad na rin ng lungsod ng Taguig. Ang mga maaaring mag-enroll dito sa atin ay yung mga nasa edad na 18 pataas. So, yung ating mga senior citizen, pupwede pa rin makilahok sa ating mga programa dito sa ating sa lungsod ng Taguig. Marami tayong courses na available dito ngayon sa Taguig Manpower Training Center. Meron tayong mga constructions, skills, katulad ng electrical installation maintenance, meron tayong carpentry, meron tayong plumbing, and meron din tayong mga automotive courses. Meron tayo sa health services naman is meron tayong massage, meron tayong caregiver, meron din tayong mga beauty care and hairdressing. Sa hotel restaurant services naman, meron tayong tinatawag na bartending, barista, may cookery, may food and beverage services, and of course, meron tayong housekeeping. And hindi natin makakalimutan syempre ang call center na sikat naman talaga dito sa atin, no, sa Pilipinas, kahit saan, na kung saan ang ating mga BPO services is marami dito sa Taguig. Ang una kasing proseso na ginagawa namin dito is yung enrollment. So, pagka-enroll ng mga bata, meron kaming orientation na ginaganap dito sa TMTC mismo. Para sa gayon, mas malaman ng mga estudyante namin ano yung dapat at hindi dapat na gawin habang tayo ay nag-aaral ng skills. Lagi namin pinapaalala sa kanila na yung skills na kanilang kukunin ay hindi rin gawang biro. Kailangan natin dito yung pagsusumikap, pagtsatsaga, no? So, after nilang mag-training, doon na kami pumapasok sa tinatawag naming National Certificate 2. Of course, hindi rin namin sila basta patitikin ng National Certificate 2 nang hindi rin talaga sila marunong at natuto sa skills na kanilang kinuha. Then after noon, pag sila ay nakakuha na ng National Certificate 2, doon na kami dumadaan sa proseso ng graduation. Okay, so pagka-graduate nila, some of them, na ikukuha namin ng trabaho, minsan naman hindi pa kami nakakapag-graduate, ay may mga employer na talaga na lumalapit sa atin dito, no, para kumuha ng mga graduate na students, especially sa housekeeping, caregiving, call center. Ayan. So, after yan, hindi pa rin po humihinto doon yung aming pagtulong sa ating mga estudyante dahil may trabaho sila o wala silang trabaho, naka-monitor pa rin po ang Taguig Manpower Training sa kanila. Sa ating mga newly graduate, congratulations po sa inyong lahat. Laban lang, bangon tayo, no? Dahil tayo ay dumaan sa pandemya. Huwag nating kakalimutan na kung saan tayo nanggaling at kung ano yung ating dapat na gawin sa buhay natin. Huwag natin sayangin po ito, yung pagkakataon na meron kayo na skills na tinapos. So, para sa inyong lahat, congratulations and mabuhay po kayong lahat. Sa 600 na nagsipagtapos, 18 ang pinarangalan ng natatanging mag-aaral award dahil sa kanilang pagpapakita ng sipag at husay sa mga napiling programa. Nung pagka-graduate ko kasi sa Beta Electric, then umunlad pa yung kaalaman sa electrical, so nakarating sa abroad, nakabalik, and presently po may sarili ng business, air conditioning company na. So nung malaman na graduate ka ng TMTC, tinarget na namin kagad ang Beta Electric, which is in Taguig din naman siya, isang malaking electric company. Tinanggap kagad kami. So, lahat nakapasa kagad dun sa, marami kami, nakapasa kagad kami sa trade test nila.
that time po, very blessed eh, no, yung pakiramdam namin. Sinabi ko nang namin kasi marami talaga kami na nanggaling dito, diretso doon. So nagsabay-sabay kami para nga masaya. Very blessed kami, lalo na natanggap kami kagad. So napakalaking pasasalamat. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa government ng Taguig, lahat ng tagapamahala ng Taguig, lahat ng nag-uwan ng TMTC, bumubuo ng TMTC kasi hindi lang yung sa batch kong mga natulungan eh. Dahil na-monitor ko po yung mga sumunod-sumunod na sa mga batches. In which hanggang ngayon nakikita-kita pa kami at nakikita ko pa rin sa ibang lugar. So sana po ipagpatuloy ng TMTC yung kanyang gawain. Dahil talagang napakadami po sa larangan ng electrical at ibang kurso rin ang alam ko. Pero sa electrical, I am a witness talaga. Now, kahit saan ako magpunta, within Taguig, ang dami ko nakakita ng graduate ng TMTC. Sa Taguig Pateros District Hospital po. Sa ano po, billing po ako, pero dahil nag-OJT po ako ng caregiving, naka-waiting po ako ngayon sa Medicine 1. Napabilis po. Dahil sa tulong din siguro po ng school na to, dahil kilala po siya. Tapos, ang dami na po kasi natulungan at mga NA doon na galing din po sa TMTC. Ang sarap po sa feeling kasi ano, kumbaga na-fulfill ko yung gusto kong maging, ay nakakaiyak. Gusto ko po kasi maging nurse kaso hindi ako natuloy dahil sa hirap dati ng buhay. Kaya dito ko po inano sa caregiver. Bago po ako mag-take ng TMTC, ano po ako nun, undergrad po ako ng college, which is nagtitake po ako ng mechanical engineering. Mabilis lang talaga yung training. Hindi ko akalain na ganun lang kabilis na sa na within dun sa buwan na yun, na matututunan mo yung dapat mong matutunan, na kailangan mo pang itake sa college ng ilang years para lang matutunan mo. Then dito, saglit lang kasi within 3 months nga lang. Tapos yun, then after yun kasi mayroong project yung trainer ko na pagtapos namin makagraduate, makakapasok kami agad na makakuha agad ng trabaho. Dito po kasi sa TMTC, sa training na to, buwan lang po yung gugugulin mo, then matututunan mo yung dapat mong matutunan kasi more on actual po. Then ang galing po talaga ng mga trainers na nakasama din namin na hindi naman po kasi dito, iba-iba ang edad po ng mga kasama mo eh. Kaya sa mga kaklase mo lang din, matututo ka. Kaya pagpatuloy nyo po yung ganitong klase ng programa po na para sa TMTC na pagtitraining po ng mga katulad ko na gustong makahanap ng trabaho agad, na hindi kasi sayang yung panahon na hindi ka natututo. Ito yung isang halimbawa na pwede kang mag-aral ng saglit na panahon na pagtapos ay makakapagtrabaho ka agad. Sa panahon ngayon, kailangan marami kang alam. So, yung pagiging automotive, sa pag-aaral ng automotive, kasama na rin sa pangarap ko nung una. Dati kasi, nag-take na rin ako dito sa school na to, sa TMTC, ng electrical. So, nagagamit ko rin siya sa pang-araw-araw na. Nakakatulong din ako sa mga kapitbahay ko kasi hindi naman ako naninigay kapag... So, ngayon, currently, nasa city government at Taguig ako. Na-absorb ako sa motor pool, Jess na motor pool. Sa tulong na rin ng school, sila na rin yung naghanap sa amin ng mapapasukan. Tulungan kami ng school na makapaghanap ng mapapasukan. So nag-OJT muna kami sa City Hall, sa motor pool din. And after namin, na-absorb kami. Marami kami na-absorb. Hindi lang ho akong na-absorb. Tinulungan kami ng school, then City of Government Taguig, na makapasok mismo sa trabaho na gusto namin. Ako, super blessed ako kasi pangarap ko talagang bata pa na makapasok bilang kawani ng gobyerno, makatulong sa mga tao na nasa sakupan ng Taguig. Lubos ang paghanga ng Taguig sa inyong kasipagan para makapagtapos. Naway magamit niyo ang inyong mga natutunan para sa inyong kinabukasan. Mabuhay kayong lahat. Congratulations sa ating mga graduates at tutulong ang lungsod ng Taguig para agad ho makahanap ng trabaho ang graduates ng ating manpower training. Nagkaroon din ho tayo ng isang napaka-espesyal na youth concert para ho sa mga estudyante ng TCU at mga kabataan ng lungsod ng Taguig. Panoorin ho natin to.
Bilang parte ng selebrasyon ng 435 founding anniversary ng ating lungsod, ang Taguig ay nagsagawa ng isang youth concert sa Taguig City University grounds nitong Miyerkules. Dinaluhan ito ng mga kabataan mula sa iba't ibang barangay. Nakiisa rin sa pagdiriwang ang Luna Band, Shamrock at This Band. Ang konsertong ito ay isang paraan ng lungsod para pasalamatan ang mga kabataan sa kanilang kontribusyon sa pagpapaunlad ng lungsod. Happy 435th ating anniversary sa ating pinakamamahal na lungsod. Patuloy po ang mga programa pang kabataan at makasisiguro po kayo na dito sa ating lungsod, papakinggan ang boses ng bawat kabataan Taguigeño. The future is bright here in Taguig. Buong pandemya po, nagtulong-tulong ang bawat isa dahil bayan niya naman po talaga ang key para po sa success. At ngayon nasa new normal na po tayo, patuloy po ang mga programa ng ating lungsod. Pakinggan ang boses ng kabataan. Naniniwala ang Taguig sa mahalagang parteng gampanin ng mga kabataan para sa ating mas progresibong kinabukasan. Umasa kayo na ang lungsod ay patuloy na bubuo ng mga programa at proyekto na papanday sa inyong husay at galing. Maraming salamat at patuloy ang suporta ng pamahalang lungsod sa puwersa ng batang Taguigeño. Congratulations sa inyong successful concert. Mga kababayan, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta, patuloy na bayanihan, hindi lang ho sa COVID, pero sa lahat ng aspeto ng pamumuhay ng ating lungsod. Sa Lunes po ay araw ng halalan, napakahalagang araw, hindi lang ho para sa ating mga Taguigeño, pero sa bawat Pilipino. Ang inyong boto ho mula konsehal hanggang vice mayor, congressman or congresswoman, senador, vicepresidente at presidente ay napakahalaga. Bumoto ho tayo ng maaga, hikayatin natin ang mga rehistrado ho natin kasama sa pamilya, kasama sa komunidad na bumoto at magdasal ho tayo sa isang mapayapang araw ng halalan. Maraming salamat. God bless Taguig.